po mga palangga! Welcome to my channel, Simplay Ilongga Vlogs. So ang video ko po ngayon mga palangga ay ang pagpunta namin sa Biltmore Estate na nasa Asheville, North Carolina. Samahan niyo po kami para makita niyo ang napakalaki at napakagandang kastilyo ng Biltmore Estate. Isang oras at kalahati po ito mula sa aming bahay na drive. So samahan nyo kami para makita nyo rin ang pagrampa ni Inday Ilongga doon sa Biltmore Estate. Ilongga, akong agwapa nga nag-star diri sa Amerika man nami magkiyay-kiyay